Ang saya-saya, ang saya, ang saya ng baby ko. Oh, talaga? Huh? Ano pa? Ano pa, baby? Ano pa ang panaginip mo? Oh, 3 o'clock in the morning. Ano pa, anak? Ha? Ha? Hey! Hey, baby? Baby. Baby. As in baby. Are you letter BB? Huh? Look at your daddy. Snoring. Oh, big yawn. Baby. Do you want to drink now your milk? Anak? That is funny. Ganyan ka rin siguro paglaki mo, anak, no? Tigasin. Tigasin ikaw, anak. Oh, anong tawa-tawa yan, ha? Yeah. Oh. Sige, iinom na ikaw? Oh, ready na ikaw uminom? Kasi kanina pa si mama dito, ayaw mo naman uminom. Ilalagay na kita sa swing mo. Ready na ikaw? Anak? Ayan, alam ko yan. Pag mga ganyang itsura, tutulog na. Tulog na dilat. Whoop. Whoop. Sige, ready ka na yata matulog eh. Mamaya ka na lang mag-dede. Ha? Na. Mamaya na lang. Wow. Sound of music. Tulog na ikaw, anak, ha?